5.9 billion pesos bridge project, the future longest sea bridge in Calabarzon. Ang katuparan na matagal ng pangarap ng mga mamamayan sa isla ng Alabat. Ano ba yung mga pangunahing produkto dito sa isla? Sa isda, saka yung mga gulay. Alabat Island, tirahan ng lampas 40,000 mga residente. May magagandang beach, malawak na mga lupain, at tahimik na pamumuhay. Isang lugar na ninanais tirhan ng ilan sa atin. Bagamat tila isang paraiso, bakit nananatiling mabagal ang progreso? Nasa biyahe tayo ngayon upang makita ng personal ang tulay na matagal nang inaasam ng mga residente ng Alabat. 16 na kilometro bago natin marating itong ginagawang tulay mula dun sa Maharlika Highway. At pagpasok natin dito sa Lopez Hondagua Road, ganito yung dinatnan natin na sitwasyon ng kalsada. Bako-bako at doble hirap pa dahil matarik yung daan. Ito palang ruta dun sa tulay, aakyat ng bundok. Kaya naman karamihan sa mga nakita kong service nila dito, mga single na motor. At kapag mass transport naman, yung mga jeep na may mataas na ground clearance. Ito sa part na to, ito na yung simula ng bako-bakong daan. At paahon pa, kaya kitang-kita na agad yung struggle ng mga motoristang napapadaan dito. Let's go! Ito yung parte ng Quezon Province na pakiramdam mo nasa Bicol ka na rin. Dahil ilang kilometro na lang rin ito mula dun sa Welcome Arch ng Bicol, ang dami na ring mga puno ng nyog. Natsyempuan pa natin na panahon pa lang ngayon ng anihan, kaya ang daming mga nyog sa tabi ng kalsada, mga pile at yung iba pinapausukan na rin para maging kopra. Makikita na rin ang malalapad na kalsada ang ginagawa na kokonekta mula sa Maharlika Highway papunta sa ngayong under construction na tulay. Ito na yung ginagawang kalsada na karugtong nung ginagawang tulay. 4 na linya, 2 kabilaan kaya malapad. At sabi na nga ba, dahil itong kalsada na to nasa taas ng bundok, ang ganda ng view. Searching for something that ain't lost. Have we got it? Our lines crossed. We're wasting time on stuff that doesn't really matter, while wishing for something better. Mga alagang hayop, mga manok, kambing, pinapakawalan lang. Ayan, mga naglalaro lang sa tabing kalsada. Endings and words unspoken, we fall apart, and I won't dare to say, do you feel the same way? Maybe you don't wanna know, but you don't. Ang Roma Point Bridge ay ang tulay na magdudugtong sa isla ng Alabat at sa mainland Luzon. Ang islang ito ay nasasakop ng mayamang rehiyon ng Calabarzon. Pangalawa sa Pilipinas na may pinakamataas na gross domestic product o GDP. Parte man ng isang mayamang rehiyon ay nananatili pa ring mabagal ang pag-unlad ng 3 bayang matatagpuan sa isla na ito. Ang bayan ng Perez na matatagpuan sa hilagang bahagi ng isla, ang bayan ng Alabat sa gitnang bahagi, at ang bayan ng Quezon na matatagpuan naman sa timog na bahagi ng isla. Sa ngayon ay nabibilang sa mga 5th class municipality ang mga bayang ito o mga munisipalidad sa ating bansa na may pinakamababang annual income na hindi lalampas sa 90 million pesos. Ang lapit lang pala ng isla, no? Diyan sa kabila. Abot na man, malayo naman ang agwat sa antas ng ekonomiya kung ikukumpara sa mga karatig bayan nitong nasasakop ng mainland Luzon, kagaya ng Lopez, Gumaca, at Atimonan, na nabibilang naman sa mga first class municipality ng lalawigan na kayang mag-produce ng 200 million pesos annual income o higit pa. Dahil sa topografiya ng lalawigan ay madaling intindihin na ang kakulangan sa mas madaling transportasyon ay ang nagiging hadlang upang mapalakas ang ekonomiya ng isla. Ang ginagawang tulay ay may estimated budget na aabot sa 5.9 billion pesos at may kabuuang haba na 2.17 kilometers. Ang endpoint naman ng tulay sa mainland Luzon ay matatagpuan sa Barangay Agoho, Bayan ng Calawag, at ang kabilang dulo naman ay sa bayan ng Quezon na parte na ng Alabat Island. Ayon sa plano ay magkakaroon ito ng 2-lane carriageway. Meron ring proposed bike lane on both direction at pati na rin sidewalk.
Sa ngayon ay patuloy pa rin ang konstruksyon ng tulay at para mapunta ng isla ay pwede kayong sumakay ng ferry boat mula sa port ng Gumaca at Atimonan. Limitado lang rin ang biyahe at may pagkakataong nakakansila dahil sa sama ng panahon. Sa baybay ng Barangay Agoho ay nakilala ko si Marlo na nag-offer ng special boat ride patawid ng isla. Okay guys, sakay na tayo dito. Sakay ng maliliit na bangkang dimotor ay mararating na rin agad ang isla nang wala pang 10 minuto. Nakita rin natin ang malapitan ang pinakadulo ng ginagawang tulay. Narating na rin natin mga kompanyeros itong pinakadulo nitong ginagawang tulay. Patuloy yung paglalagay nila nitong mga poste at sa ngayon halos nasa kalagitnaan pa lang nitong dagat yung inaabot. Sa ngayon ay nasa 40% completion pa lang ang ginagawang tulay. Magkakaroon ito ng 37 na poste o tinatawag rin na pier. From mainland Luzon, papunta dito sa pinakamalapit na point ng isla, halos nasa 5 minuto lang yung biyahe sakay nitong maliit na bangkang dimotor. At mula dito sa pwesto natin, natatanaw na yung konsentrasyon ng mga gusali dito sa sentro nitong Quezon, isang munisipalidad na matatagpuan dito sa isla ng Alabat. Dito naman nakikita na natin yung tambak ng lupa dahil yan na yung magiging endpoint nitong tulay dito sa side ng isla. Sa proyektong ito ay lubos na makikinabang ang mga residente ng isla. Lahat ng produkto namin meron ng kukuha na taga-Mainland. Dahil wala dito dati nagtatanim dahil walang kumukuha ng mga tulad ng saging, kamuting kahoy, wala silang mapagbagsakan na. Hindi katulad ng pag itinadisma na mas maganda na meron na kukuha ng kalakal dito. Paano yan kapag natapos na to, edi wala na sa yung sasakay ng mga pasahero? Edi wala na akong hanap buhay. Wala na. Bali nagbabala ka na rin bro na magtanim na. Gaya na lang. Maging isda na lang. Isa ring magbebenepisyo ay ang industriya ng turismo dahil marami ring resort at iba pang mga tourist destination na matatagpuan sa isla. 4 na taon mula ngayon, inaasahan na madadaanan na ang tulay na ito at ito na nga ang magiging pinakamahabang tulay dito sa rehiyon ng Calabarzon. Sa ngayon ay matatagpuan sa Visayas ang pinakamahabang sea crossing bridge sa buong Pilipinas, ang CCLEX na may habang 8.9 kilometers na nagdudugtong sa mainland Cebu at sa Cordoba sa isla ng Mactan. Kasado na rin ang Bataan-Cavite Interlink Bridge na may habang 32 kilometers na magpapaikli sa kasalukuyang 5 hours na biyahe from Cavite to Bataan vice versa na ipinapangakong magiging 45 minutes na lang. Kapag natapos ito na rin ang magiging pinakamahal na single project ng DPWH sa kasaysayan dahil aabot sa $4 billion o katumbas ng 228 billion pesos ang inilaan na budget para dito. Sa isang bansang arkipelago kagaya ng Pilipinas, binubuo tayo ng libu-libong mga isla. Wala na sigurong masahalaga pa sa pagkakaroon ng ganitong mga tulay na magdurugtong sa hiwa-hiwalay nating mga lupa at magkokonekta na rin sa bawat Pilipino. Samahan niyo ako sa bawat biyahe at adventure na gagawin natin. Ako pa rin ang inyong kumpanyeros. Adios, kumpanyeros!